Hi guys! Good morning! So, jogging time na naman tayo guys. Ito yung ating daily routine. Every day. Walking, jogging. Whew! And, ayan, kasama ko ang aking jogging buddy. Wait for me! Acha! Whew! Ayan ang ating view. Bilis ni ata mag-jogging. Yan, dito lang to sa farm. Oh, jogging walking ang ginagawa ko. Kasi ang bilis ni ata, oh. Yan ang barn dito, guys. So, bali 10 barn yan dito. Ito ang number 10. Yan ang unang barn. Tapos 9, 8, and then 7, 6. Dito ang sasaro na to. Tapos yan naman ang dating yung tawag, composer ba yan? Yung mga dead chicken nilalagay dyan. Tapos paglabas, ano na siya, compose. Laki ng barn, oh. Isang barn, ganyan siya kalaki, oh. Yan. Mahaba. Tapos yung loob niyan, 200 chicken. Pero ngayon, dinidemolish na siya. You know, wala na siyang, ang haba. Demolish na siya. Yun ang trailer ni, campers pala to. Yung campers ni James. Yung first house niya. Tapos, yung office nila. Dati. Then, bar number 8. Pero dinidemolish na to ngayon kasi papalitan na ng housing. Kaya yan ang trabaho ngayon ni Habi. Nagkakalas ng mga steel bars. Tsaka ng mga roofing. Yan ang lagayan ng food ng chicken. Tsaka food and water. Dalawa yun eh. Ayun. Tulad nun, oh. Water at tsaka water at tsaka feeds. Yan. Yan ang aking gagawin, yung magtanggal niyan, guys, oh. Na yung yung pula na kagaya ng feeds. Yan ang lawak niyan dito ng farm. Asan na yung aking jogging body? Iniwanan na ako. Ayan. So, dito lang tayo mag-jogging sa aming kapaligiran. Pero hindi na jogging yung ginawa ko, walking na. So yun lang guys. See you next time. Don't forget to like and subscribe. Bye!